You walk through life like men want to be you and women want to sleep with you. Life is this. I like this. Wow, grabe siya. Gusto siya ng lahat, mapalalaki o babae. Malamang naisip na natin lahat to. Ano bang quality ng alpha male ang nagsiset apart sa kanya sa average na lalaki? Malamang natanong mo na rin to sa sarili mo. Ito ang isang karakteristik na meron lahat ng alpha man at makakatulong sa iyo makakuha ng more respect at dominant stance sa society. Siguro narinig nyo na ibang tao na sinasabing lahat sa buhay ay parang sales at lahat din nadadaan sa negotiation. At kung iisipin mo, totoo nga rin naman. Kunyari, mag-a-approach ka ng babae, binibenta mo sa babae yung sarili mo, tapos nine-negotiate mo yung pagkuha ng number or pag-set up ng date or papunta kang job interview. Binibenta mo sa interviewer sarili mo at sinusubukan mo i-negotiate yung salary mo. Kaya, crucial na malaman mo paano mag-handle ng negotiations. Meron sa economics na tinatawag na BATNA or Best Alternative to the Negotiated Agreement. Meaning, kung hindi mag-workout yung negotiation, ano alternative o backup plan mo? So, kunyari, pupunta kang interview. Tapos, yun lang nag-iisang interview mo ng ilang buwan na. Pag di mo nakuha yung job, broke ka na at wala kang backup plan. Yung company pwedeng ini-interview din 3 o 4 na ibang tao sa araw na yun. Kaya may backup plan sila. At dahil doon, may power sila. Kahit i-offer nilang trabaho sa'yo, pwede ka nila bigyan ng mababang salary. At dahil wala kang backup plan, tatanggapin mo lang yun. Yung mga alpha man, palaging may alternative. Kasi kung may backup options ka, may power ka. Years ago, nung pagka-graduate ko, sobrang dami kong pinag-applyang kumpanya. Kaya pag may pinuntahan akong interview, hindi ko feel na kailangang makuha ko dun at nabigyan ako nun ng confidence boost. Kasi para sa akin, okay lang kung hindi mag-workout to. May interview pa naman uli ako bukas. Kaya sa dami ng in-applyan ko, madami din akong natanggap na offer. Isipin mo kung ganun din sitwasyon mo. Mas madaming job offer sa'yo, hindi mo kailangan makipag-bidding war sa employer mo para sa mas mataas na sahod kasi pwede mo piliin yung pinakamalaking sahod. Na-realize ko na yung mga alpha man, ina-apply to sa lahat ng area ng buhay nila. Ikaw, kunyari, single ka. Hoping ka lang na ma-introduce ng ibang friends mo sa babae tapos iniisip mo baka mag-workout naman yung ganun nang hindi ka nag-a-approach ng girls. Pero ang mangyayari, once na-introduce ka na sa babaeng gusto mo tapos wala kang alternative, wala kang ibang options. Kaya nagiging mas needy ka at obviously may screw up mo lang yung kung anong meron sa inyo ng babaeng yon. Yung mga alpha male, sinisimulan nila mag-socialize, makipagkilala ng maraming babae kahit na dating apps pa yan. Tapos constantly rin sila nakikipag-usap sa mga babae, lumalabas sa mga date. Kaya kung gagawin mo rin yun, kung may mamit ka man na gusto mong babae, hindi mo mas-screw up yun kasi alam mo na madami kang options at magiging mas confident ka sa mga galaw mo kahit hindi mag-workout yun sa specific na babae na yun. Hindi ko sinasabing mambabae kayo. Example lang yan na kung single ka, damihan mo options mo hanggat hindi ka pa in a relationship para hindi lumabas pagka needy mo. Tapos, once may ganong mindset ka na tulad sa isang alpha man, challenge ko sa inyo to this year na gawin mo yon sa mga area ng buhay mo. Sa dating man or career o kahit sa pagbibili ka ng bagong kotse. Punta ka sa maraming dealerships at kumuha ka ng maraming offers. Doon mo makukuha yung best price. Like, pag nilagay mo sarili mo sa posisyon na iisa lang option mo, then yung tao na yun pwede kang i-take advantage at hindi nila fault yun. Fault mo yun kasi hindi ka naghanap ng ibang options. Natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you ×2. See you sa next video.